Nagrereklamo, krong-krong, ang init-init. Puta na yan, puta na yan, init. Asan na sila? Kung wala ka nang Ang init, krong-krong. Krong-krong. Gonggong. Walang katao-tao kapag Biyernes Santo, parang New Year lang. Nga po no mga krong-krong, nandito kami ngayon sa church. Mamaya itatry kong kumuha ng bulaklak doon, no. Try natin kumuha ng bulaklak doon sa may Santo Bangkay. Taon-taon kasi na traditional dito sa amin na kumuha ng mga bulaklak diyan sa Santo Bangkay kapag natapos na yung libot. Sandali lang yan. At ayan nga, no? Ayan. Nangako ako sa vlog na ito na makakakuha ako ng bulaklak sa Santo Bangkay. Pero kay Mama Mary ako nakakuha ng bulaklak. Nako. Ano yan? Ito ni Mama Mary. Oh. Hinahawakan na yung bulaklak. Sabi niya, bata nakarating sa akin simbahan. Hindi pa nakakarating na, nakalbo na. Nakakalbo na.
nga no, mga krong-krong. Shout out nga pala sa mga nakasabay ko sa libot kanina. Yung pinangako ko sa inyo na kukuha ako ng bulaklak sa Santo Bangkay, pero nabigo ako. Pero okay lang mga krong-krong, nakakuha ako ng sabong. O ang isang katulad mo, kung wala ka nang maintindi. Makulit, utang ina. Wag ako man ang ilalapit. Boom! Shoutout nga pala sa mga nakasabayan ko sa alay lakad kanina. Yung sinusundan ko yung Santo Bangkay, pero napalayo na kami sa kanya. Kaya yung nasa likodan niya, si Mama Mary, doon na ako pumisto at doon ko na siya sinundan. Hanggang sa makarating na nga kami sa simbahan, yung nilibot namin mula sa basta yung nilibot buong basta yun na yun. Tapos yung isa pang yung pinangako ko sa inyo na kukuha ko ng bulaklak sa Santo Bangkay, kaso hindi ako nakakuha, pero nakakuha ako ng bulaklak kay Mama Mary. Yay! At ayun nga traditional naman kasi dito sa Ordaneta na kasi may sapaw. Kasi traditional namin dito sa Ordaneta na kumuha ng mga bulaklak sa Santo Bangkay. Kapag naihatid na yung Santo Bangkay sa simbahan, kukunin namin lahat yung mga bulaklak doon. Pero ewan ko nga kung bakit nila ginagawa yun. Siguro para swertehin, at ganun din kami umaasa sa swerte, pero nasa tao yan, no? Tapos enough na. Okay? Bye.